susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay Praise. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Yan, tayo po yung magsisimula sa ating gawain. Bago po tayo manalangin at magpuri sa ating Panginoon, pong lahat ay umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatiran at iparamdam po natin ang pagmamahal ng ating Panginoon. Amen. Handa na po ba ang bawat isa sa pagpasok po natin sa presensya ng ating Panginoon sa umagang ito? Amen. Tunay nga po, this morning, lahat po ng ating aawitin, huwag po nating hayaan na maging awitin lang siya na inaawit po natin. Kundi, let it be the cry of our hearts. Let it be the song of our spirit po sa umagang ito. And tunay nga, sa umagang ito, let's continue to dwell in His presence. Let us continue to soak in His presence. Dahil tunay nga po, di ba, sa panahon po natin ngayon, back to normal na. So, balik na tayo sa pagiging busy, balik na tayo sa mga panahon na lagi tayong pagod. Kaya po sa umagang ito, let us surrender everything that we have sa presensya ng ating Panginoon. At tunay nga, maranasan natin yung kapahingahan na hinihingi po natin sa ating Panginoon. Lord, we are thirsty.
everything that we have, oh God. We love you. With all our hearts, we love you. With all our minds, we love you, oh God. With all our strength, Lord, we love you. Oh yes, Lord Jesus. Oh yes, Lord Jesus, we love you. Come on, church, let's continue to sing to our Lord. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you. Oh yes, Lord Jesus, thank you for your presence, God. Yes, Lord, with all our hearts we will follow you, oh God, because we love you. Oh, we love you, Lord. I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you. And my heart will follow wholly after Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Father God. Oh, we love you, Jesus. We love you, Father God. We love you, Holy Spirit. Lord, truly, Panginoon, dahil sa pagmamahal mo, Panginoon, sa amin, oh God, kami nakakatayo, Panginoon. Kami nakakasayaw, Panginoon. Kami nakakapagpuri, oh God, truly because of your love, oh Father God, sa aming lahat, Panginoon. And we thank you, oh God, dahil sa pagmamahal mo, Panginoon, binigyan mo kami ng panibagong buhay, Panginoon, panibagong kalakasan ngayon, Panginoon, upang makadako sa iyong sambahan, O God. And we thank you, O Father God, sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na Lord God, truly, Panginoon, na lahat kami rito, Panginoon, ay naglalong, O God, ng presensya mo, Panginoon. Kami nauuhaw, Panginoon, sa iyong presensya, O God. And we invite your presence, O God, ngayong umaga sa aming kalagitnaan, Panginoon. Oh, Holy Spirit, fill this place, oh God. Fill our hearts, oh God. Fill our minds, oh Father God. To really worship you this morning, oh God. Lord, malayang makapagpuri ang bawat isa ngayong umaga, Panginoon. At ikaw lamang maitaas, Panginoon. Sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Panginoon. Ipinababa namin lahat ng aming emosyon, Panginoon. Lahat ng aming dalahin, Panginoon, ngayong umaga, Panginoon. And truly, Panginoon, ikaw maghari, Panginoon, sa aming pagpupuri, Panginoon, ngayong umaga, oh God. And truly, Panginoon, gawin mong matabang lupa, O God, ang aming mga puso, Panginoon, to receive your word, O God, to receive yung portion, Panginoon, ng bawat isa, Panginoon. At kami uuwi, Panginoon, ng punong-puno, Panginoon, ng iyong pagmamahal, O God. Punong-puno ng pag-asa, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Kaya ngayon pa lamang, Panginoon, we invite your presence, O God, in this place, O God, in our worship, Panginoon, ngayong umaga. Fill this place, O God, with your most precious blood, O Father God. Fill this place, O God, with your presence, O Father God. Lord, O God, we are thirsty, O God. We want your presence, O God, this morning, O Father God. And Lord, ihanda mo po ang aming mga puso at isipan ngayong umaga sa pagpupuri ng iyong ngayon sa iyong pagpupuri namin, Panginoon. We thank you, O God. We love you, O Father God, in Jesus' name. Amen and amen. Amen! Excited na po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Excited na po ba? Amen! Pasalamatan po natin ang ating Panginoon na patuloy niya tayong binibigyan ng pagmamahal. Pasalamatan din po natin na hindi siya nagsasawang iparamdam ang pag-ibig niya sa bawat isa. Amen! Kaya wala po tayong gagawin kundi ibigay din po natin ang pag-ibig sa Kanya. Tayo po'y magpuri at magpasalamat! Amen! You gave me love! Oh! Go! You gave me a love that caused my heart to overflow. You gave
have brought me to this place where your love and grace move within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. Hey! I am planted here by the water's end. I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Oh, your love knows beautiful. Come on, church, sing. It's beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. All around the world, all around the world, let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. Hey! Minsan po, sabihin po natin sa ating Panginoon, Lord, I am planted here by the water's end. I am living for the King. Oh, Jesus, we live for you. Found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. All around the world, all around the world, let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. Hey! Amen. Yes, let's clap our hands for the Lord. Let's give our praise. He deserves all our worship. Your love is beautiful. Yes, Lord. Your love is beautiful. And it's the reason why I sing. All around the world, let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. Let the praise begin this morning. All around the world, let the praise begin. All the world will praise it. All around the world, let the praise begin. Hey! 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 Oh, yes. Lord, we thank you for your love. Tunay nga, O Diyos, na ikaw ang Diyos na nagmamahal sa bawat isa po sa amin. Lord God, sa umagang ito, wala po kami ibang ihahandog, Panginoon, kundi ang aming mga buhay. Kundi po ang aming mga puso, O Diyos. Lord, search our hearts. Make us your sanctuary, Lord. Every desires of our hearts, every secrets deep inside our hearts, Lord.
Search us. Lord, this morning, we are here to give you the highest praise and worship. Because you are our God. And we adore your name. And we bless your name, Lord. So every word, every songs that we will sing, ito po ay nanggagaling sa aming mga puso, Panginoon. Hindi lang kami basta aawit sa lugar na ito. Kami po ay magpupuri sa lugar na ito. Oh, we thank you, Jesus. When my world was in darkness, you spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will praise the thing that the universe could not withhold your glory. You choose to live in me. I'm so amazed. Come on, let's worship the name of Jesus. And lift up your voice, lift up your hearts, and sing unto the Lord. Oh yes, thank you, Jesus. Here is my heart. Nobody else like Jesus. Oh, it's only you. When my world was in darkness, spoke your word, night turned into day. Your beauty filled this place. When my world stood in silence, you filled my heart with songs that never end. Forever I will praise. To think that the universe can now with all your glory. You choose to live in me. I'm so amazed. Oh, we worship you, and I worship you. Oh, let's worship his name. Restore, Lord, here is my heart. Oh, make it your sanctuary. For nobody else but Jesus only. And I worship you. Oh, we worship you, Lord. Here is my heart. Make it your sanctuary. For nobody else but Jesus. Oh, for your hearts. Oh, where ano man ang laman ng ating puso sa umagang ito. Let's worship Him. Oh, for your heart. Here is my heart.
it your sanctuary, for nobody else but Jesus, only you. Only you, Lord. We give you the highest praise. We give you the highest worship. When we offer our hearts to you, we cry out to you, oh Lord. We cry out for more of you. 'Cause you are faithful and true. Jesus, you are faithful and true. So glorious Lord, yes Lord. Oh, my life it is you I adore. You've touched my soul, complete in my world. I surrender to you. So you are faithful and true. You are faithful. Come on, lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your hearts unto Him. Cry, cry to Him. Yes, Lord. My world I surrender. Once again, so you are faithful and true, Lord. You are faithful and true. Glorious Lord, all my life it is you I adore. You touch my heart, in my world I surrender to you. And I worship you, Lord. My life in you restored. Here is my heart. Make it your sanctuary, for nobody but Jesus, only you. Oh, and I worship you. We give you the highest praise. We give you the highest worship, God. Oh, here is my heart. Here is my heart. Make it your sanctuary, for nobody else. Only you. 'Cause you are God, Lord, from before times began. You are on your throne. You are God, Lord, right now and right now. In the good times and bad, you are on your throne. You are God, so you are God alone, alone. From before time began, you are on your throne. Oh, we worship you. You are God alone. Right now and right now, even in good times, even in bad times, Lord, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Oh, we will declare you're unchangeable, unshakable. You're unstoppable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. 'Cause you are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God. Oh, and right now, Lord,
Worship the name of Jesus. Lift his name. Worship the name of the Lord. For he is the only God, oh, who loves us. Thank you, Father, for the renewing of our hearts, Lord. Make him a sanctuary, oh Jesus. Glory, glory to your name. Oh, Holy Spirit, fill this place. Fill our lives. Fill this church. Glory. Oh, Jesus. Oh, you are worthy of all the highest praise, the highest worship. We give you our Jesus. We give you our life, our hearts. Glory. Tell it to our God. He is unchangeable, God. He never changed. He never changed. He never stopped doing good to each and every one of us. He is the same yesterday, today, and forever. You're unchangeable, Yes, oh God. unshakable, Oh, yes, oh God. unstoppable. For the very last time. You're unshakable, unchangeable. You're unstoppable. That's what you are. Oh, we give you praise, oh God. We give you praise, oh God, for who you are, oh God. For who you are, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Father, you deserve all our praises. You deserve all our worship, oh God, this morning, oh God. Oh, we honor your presence, oh God, here in our midst. We recognize, oh God, the presence of thy Holy Spirit, oh God, upon our midst this morning. And Father, as we stand here in your presence, we acknowledge, oh God, that we are nothing apart from you. Oh God, we continue to humble ourselves before your presence. Oh Holy Spirit, lead us, guide us, and direct us this morning. You are our great teacher. You are the one who will speak to each and everyone's heart, oh God. And Father, we thank you, for we believe, oh God, that you have prepared a table before us, oh God. And Lord, each and every one of us has a portion this morning, oh God. Father, we entrust in you, oh God, this very moment. And we just acknowledge, oh God, that you are the God alone. There is no other God besides you. No other God besides you, but you alone, oh God. Oh, we honor you. Receive our praises. Receive our worship. Receive our thanksgiving that belongs to your holy, mighty, and conquering name. In Jesus' name. Hallelujah. And all the people of God says, amen and amen. Praise be to our God. Praise be to our God. Hallelujah. Amen, amen, amen. Purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Mapagpalang araw po sa bawat isa. Ngayon po ay huling linggo na po ng Mayo. Amen. Next week po ay, this coming week po ay papasok na po tayo sa kalagitnaan ng taon. Ayan po, we're inviting yung mga nasa likod daw po. Please come dito po sa ating unahan. Occupy po natin yung mga chairs dito. Ayan po. At ganoon din po sa mga kasama po natin sa live streaming this morning. Mapagpalang umaga po sa bawat isa.
Alam po natin na kahit nandyan po kayo sa inyong tahanan or saan kayo naroroon, alam po natin that God can reach you out, God can touch you, God can speak to you po sa pamamagitan niya ng kanyang salita this morning. At yun nga po, katulad po ng nabanggit ko, today po is the last Sunday of May. Yun nga po, ang ating pong uusapan ngayong buong month of May is about denying ourselves. Pero sabi nga po, matapos man po ang linggo na ito, hindi po dapat mahinto din po yung ating pagdideny ng ating sarili as we serve the Lord. Amen po ba? Kaya po ang atin pong topic po ngayong umaga pong ito is deny yourself daily. It's a reminder po sa bawat isa. Marami na po tayo na pag-aralan. Ito pong mga nakaraang week, mga nakaraang linggo. Pero sabi nga po, let's be reminded that denying ourselves or dying to ourselves, it should be a daily, kumbaga, daily po na pagpipili. Sabi nga po, we have to choose it daily. Sabi nga po, we can live for our lives, para sa sarili natin, or we can live for God. Amen po. So, doon pa rin po tayo sa ating text sa Matthew 16, verse 24. Sabi po dito, then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. At habang binabasa ko po itong verse na to, binalikan ko po yung previous verses bago po ang verse na to. Makikita po natin dito sa Matthew 16 verse 13 hanggang verse 20. Ito po yung time na si Peter po or si Jesus, tinanong niya ang mga disciple. Sabi po ni Jesus sa mga disciple, who do men say that I, the Son of Man, am? Kumbaga, tinanong niya po ang mga disciple na sino ako sa mga sinasabi ng mga tao. Diba? May nagsabi po na you are Elisha, you are John the Baptist, you are, others says you are Jeremiah or the prophets, ganyan po. Pero, nagtanong po muli si Jesus sa verse 15. Sabi po niya dito, but he said to him, but who do you say that I am? Tinanong po ngayon ni Jesus ang mga disciples personally, sa inyo, sino ako? Di ba po? At dito po, nagsalita po si Peter, si Simon Peter. At ano po sabi niya sa verse 16? Sabi po dito, Simon Peter answered and said, you are the Christ, the Son of the living God. Kumbaga, si Peter po, yung kumbaga, unang nagsalita na yun nga, kumbaga, kung sino si Jesus sa kanya, sabi niya, you are the Christ, the Son of the living God. Pero tingnan po natin yung sagot dito ni Jesus. Sa verse 17, sabi po dito, Jesus answered and said to him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Kumbaga, ang Diyos Ama daw po ang nag-reveal sa kanya nung bagay na yon, kaya po nasabi ni Simon Peter. Mag-jump po tayo. Pagdating po ngayon sa verse 21 hanggang 23, ito naman po yung sinasabi na po ni Jesus sa mga disciples na, yun nga po, he must go to Jerusalem, suffer many things from the elders and chief priests and scribes, and be killed, and be raised the third day. Kumbaga sinasabi po ni Jesus na kailangan maganap tong mga to. Pero tingnan niyo po. Then sa verse 22, then Peter took him, si Peter po ulit, aside and sa verse 22. Then Peter took him aside and began to rebuke him, saying, far be it from you, Lord, this shall not happen to you. Si Peter po ulit. Di ba si Peter po yung nagsabi that you are the, sabi po dun sa verse 16, you are the Christ, the Son of the living God. Si Peter po, di ba yung nagsabi, anong sagot dun ni Jesus? Ang Heavenly Father po ang nag-reveal sa kanya ng bagay na yon, kaya niya nasabi. Pagdating po dito, si Peter ulit. Sabi nga, yung characteristic po ni Peter kasi kumbaga aggressive po siya. Kumbaga sa
vocal siya to express yung mga siguro pa naiisip niya na yung pumapasok sa mind niya. At sabi po dito sa verse 23, tingnan po natin. But he turned and said to Peter, si Jesus po, "Get behind me, Satan. You are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but the things of men." Alam niyo po, isang revelation po na binigay sa akin dito ni Lord. Di ba po, yung sa previous, ang Heavenly Father ang nag-reveal kay Peter. Pero pagdating dito, ni-rebuke po siya ni Jesus. Actually, hindi naman talaga si Peter, pero si Satan. Di ba? Ano po sabi dito? Pero nakaharap siya kay Peter. Ano po sabi ni Jesus? "Get behind me, Satan. For you are an offense to me, for you are not mindful of the things of God, but the things of men." We have to be careful po sa, yun nga po, tayo kasi, sabi nga po, we are a living vessel. Whether we allow the Holy Spirit or the Heavenly Father will use us, na tayo, gamitin niya po tayo, or, tignan niyo po si Peter, kasama siya ni Jesus, pero nagamit din siya ni Satan to speak out, di ba po? Kaya ni-rebuke siya ni Jesus. Sa atin din pong buhay, kumbaga, hindi maiwasan na may mga pangyayari po na, di ba, minsan pag mataas yung emosyon natin, kumbaga, sino na yung, kanino na tayo, sino na yung nananahan sa atin, or tayo po as a living vessel, sino na yung, kumbaga, nagte-take charge sa atin? Is it still the Holy Spirit na nagsasalita po sa atin, or nagagamit na po tayo ni Satan to speak His word para po, yun nga, kumbaga, masabi yung mga gustong, kumbaga, sabi nga po, words are very powerful, di ba po? Sabi nga, life and death are in the power of the tongue. Those who love it will eat its fruit. Ibig sabihin nga po, kumbaga, tayo po as a believers, we have to be careful na, yun nga po, kasi sabi nga po, deceitful ang emotion, di ba? Pag po mataas ang emosyon, minsan, di ba po, ang paggalit ang isang tao, maraming nasasabi, di ba? Parang lahat ng hurtful words or hurting words nasasabi niyan. Kasi out of emotion. Pero pag nahimasmasan na, pag nakalma na, di ba po, bumabalik dun sa, kumbaga sa katinoan. Pero sabi nga po, yung mga words na lumabas na, hindi na, sabi nga po, ang description dyan, parang yung, ano po yun, yung parang maliliit na parang flower na nadadala lang ng hangin, na yung kumbaga sa, ano pa, parang flower ng damo ba yun, na pag nag-blow yung wind, nahihipan siya. Sabi nga, hindi na natin pwedeng ibalik yon yung mga na-scatter na words. Ano lang po yung gusto kong bigyan ng, kumbaga, ng emphasis dito. Yun nga po, na tayo po, remember, we are a vessel. Sabi nga po, choice po natin whether we will allow the Holy Spirit to use us as His vessel or to be used by the enemy for His vessel. Sabi nga po, it's a choice. Kaya po yung pag-aralan po natin ngayon, we have to deny ourselves daily. Kumbaga, daily po yung pagpipili natin whether we want to follow Christ or we want to follow ourselves. At balik lang po tayo muna dun sa Matthew, babalikan po natin yan mamaya. Sa Matthew 16, verse 24. Basahin ko lang po sa The Passion Translation. Sabi po dito ni Jesus, "Then Jesus said to His disciples, 'If you truly want to follow me, you should at once completely reject and disown your own life, and you must be willing to share my cross and experience it as your own as you continually surrender to my ways.'" Ang ganda po dito, no? Kumbaga parang, mas kumbaga pinalawak ng konti. Ayan po, may 4 lang po akong iiwan sa atin sa umaga pong ito na how can we deny ourselves? First po, sabi nga po dun sa
unang sinabi ni Jesus, if anyone desires, come after me. Yan po, yung number 1 po natin, come after Jesus. Hindi po sa unahan ni Jesus, kundi sabi nga po, after Jesus. Ibig sabihin, kumbaga, we will see ano yung ginawa ni Jesus. We will see what is His finished work. Kasi di ba, lahat po tayo dumarating sa point na napapagod, di ba? O kaya po, yung mga, kumbaga parang nung bago pa lang pong mga believers tayo, di ba? Kumbaga, hindi po madaling i-deny natin yung sarili natin or i-lay down yung sarili natin unless alam natin sino yung sinusundan natin. Tama po ba? Kumbaga, may mga instances po, kunwari, yung pong isang lalaki naliligaw dun sa babae, hindi naman po agad sasagutin ng babae yung lalaki unless malaman niya ano yung intention, sino yung lalaki na yon, di ba, na kung saan ibibigay niya yung sarili niya. Same holds true po sa atin. Kumbaga, unless we know who we really are in front of Jesus, ano yung ginawa niya para sa atin, mahirap mag-lay down ng sarili natin. Kaya po, I believe dun sa mga talaga pong mga nagkaroon ng personal encounter kay Jesus, walang way para hindi nila gawin ang pinagagawa po ng Diyos sa kanila. Kumbaga, those who had really an encounter with the Lord Jesus Christ, laging may turning point yung buhay po nila. Kumbaga, merong, kumbaga parang may pagbabago na parang dati, yun nga po, ayaw mong sumisimba, ayaw mong nakikinig ng salita ng Diyos. Pero the moment you encounter Jesus into your life, the Word of God became flesh, it gave rema sa ating pong mga buhay, may changes po sa ating mga puso. Tama po ba? Kaya po, yun nga po, number 1 po natin is to come after Jesus. Ano nga po ba yung mga finished work ni Jesus on the cross of the Calvary? Ilan lang po yan. Actually, marami po. Pero ito lang po yung mga ilan na nilagay ko po for us to remind us, or doon sa mga hindi pa naman po nakakaalam, for us to know and understand ano po yung ginawa ng ating Panginoong Jesus. Sabi nga po, yung una, forgiveness. Di ba? Because, sabi nga po, Jesus was punished that we might be forgiven. Kumbaga, na tayo po dapat ang mapako dun sa cross, pero sabi nga po, dahil sa pagmamahal po ng Diyos Ama para sa atin, He gave His only begotten Son, ang ating pong Panginoong Jesus, di ba po, for us to receive the forgiveness of our sins. So, we are forgiven. Kaya kung ikaw sa sarili mo, sa tingin mo, wala nang kapatawaran yung nagawa mo, be reminded that you are already forgiven. As you look on the cross, as you look on Jesus, we can see forgiveness. Amen po ba? We can see that our trespasses, our iniquities, our sins are already forgiven. Ano pong sabi sa 1 John 1:9? If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Di ba po, nandyan yung kapatawaran po ng Diyos. Ano lang po yung kailangan nating gawin? Sabi nga po, we have to confess it, repent. Sabi nga po, yung repent is hindi yung kumbaga parang umiyak ka lang, nag-say sorry ka lang. No, sabi nga po, ang true repentance is kumbaga pag-change ng kung dati, yun nga po, dito ka nakaharap, mali yung mga ginagawa mo. Ang true repentance po, you change yung kinahaharap mo at gagawin mong tama yung mga mali. That is the true repentance. Amen po? And number 2, healing. There is healing sa atin pong Panginoong Jesus. Kaya po kung may sakit na nararamdaman ka sa katawan mo, merong, may mga sumasakit sa anumang parte ng katawan mo, as we look on Jesus, we can have the healing. Amen po ba? Sabi nga po, very powerful po ng pangalan ng ating Panginoong Jesus. Yun nga po, nung pong
kailan po ba yun? Anong anniversary po natin? Di ba po, nag-declare po si Prophet Cesar na meron pong kumbaga kung may nararamdaman daw po sa tuhod. Sabi nga, ilagay niyo yung kamay niyo. Nilagay ko po yung kamay ko dito po sa kanan ko pong tuhod kasi madalas po to, parang bigla pong lumalagotok na masakit siya. Na parang ang sakit pag yung tatayo, di ba? Sino pong nakakaranas nun? Lalo na yung pag nagkakaedad po, di ba? Hindi na natin kontrolado yung dineclare ko po talaga, you are healed in Jesus' name. I received that healing in Jesus' name. Alam niyo po, after po talaga ng anniversary, wala na po ako naramdaman sa tuhod ko na kanan. Pero po, yung kaliwa ko naman, ang medyo, kumbaga nakaramdam na sakit. Sabi ko po, dapat pala, pati ikaw kaliwa, nilay hands ko na din, pero sabi ko nga po, pero yung kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Hesus, hindi natatapos ng anniversary. Kaya po, lagi ko pa rin dinideclare that Jesus Christ is Lord over my left knee. At praise God, dahil hindi na rin po ganun na sumasakit yung kaliwa kong tuhod. We can see na sabi nga po, whatever kinds of sickness and diseases, di ba sabi nga po, by the stripes of our Lord Jesus Christ, lahat ng hagupit na naranasan po ng ating Panginoong Hesus, kumbaga, ang kapalit po nun, yung divine exchange nung mga hagupit na natanggap po ng ating Panginoong Hesus, yung pong mga pasakit na naramdaman ng Panginoong Hesus sa katawan niya, ay kagalingan po natin. Amen po ba? Kaya there is healing in the name of Jesus. There is healing as we look on our Lord Jesus Christ. Emotion man po yan, physical man yan, in whatever kind, aspect of our lives, meron pong healing sa ating Panginoon. Kaya po sa umagang ito, kung meron kang nararamdaman, just believe. Sabi nga po, ang susi po para ma-receive natin yun is yung faith natin sa Panginoong Hesus. Walang sino po sa atin ang nagpapagaling. Yes, si Ate Aileen, inaalay niya po tayo, di ba? Kumbaga, pero still, the great healer natin ay ang ating pong Panginoong Hesus. Amen po ba? Amen. And sabi nga po, yun nga po, by His wounds we are healed. And pangatlo po, yung righteousness. Jesus was made sin for our sinfulness, that we may be righteous with His righteousness. Ayan po, kumbaga yung righteousness po, sa sarili po natin, we will not be able to attain that kind of righteousness. Tanging sa Panginoong Hesus lang po. Amen po ba? That we will be righteous before the sight of the Father. And sabi nga po, life. Di ba? Kaya nga po sa 1 John, ano po ito? John 10, na sabi nga po, that Jesus came to give us life. Kumbaga, even ang kaaway man po, He came to steal, to kill, and to destroy. Pero ang atin pong Panginoong Hesus, He came to give us life. At mamaya po, mas matatakil po natin yung life na to. Sabi nga po, and even blessing, Jesus was made cursed that we might receive the blessing. Ang blessing po na tinutukoy, hindi lang po financially, hindi lamang po materially, but all kinds of blessing, the spiritual blessings na nais po ng Diyos na ibigay sa atin, we can receive that through our Lord Christ Jesus. Amen po? And abundance, sabi nga po, Jesus endured our poverty that we might share His abundance. Kaya nga po, di ba yung isang inaawit po natin, ano po ba yun? Yung sa give thanks po, give thanks with a grateful heart, give thanks to the Holy One, give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. Di ba po, na ang atin pong Panginoong Hesus, naging mahirap siya for us to receive the abundance that the Father wants to have sa bawat isa po sa atin. And sabi nga po, the glory, nung pong mag-fall si Adam and Eve, yun nga po sa Garden of Eden, ang unang-unang nawala po, yun, yes, the relationship of God and man,
And at the same time po, kaya po nakita ni Adam at ni Eve, nahubad sila kasi the glory was departed. Nawala po ang glory sa tao. Pero nung si Jesus Christ po ay pinako sa krus ng Kalbaryo, sabi nga po, at yun nga po, after 3 days, siya ay nabuhay na mamuli, yung glory po na nawala sa tao was redeemed by Jesus, na kaya po, as we look on Jesus, we can have that glory again. Kaya po, di ba, yung mga talaga pong nag-spend time sa Panginoon na they really lay down their lives to Jesus, kahit matagal na hindi nagkikita-kita, minsan maririnig mo sasabihin, parang hindi ka tumatanda, parang hindi ka nagbabago, kasi yung glory ng Panginoon is resting upon us. Amen po. The moment na, yun nga po, dahil sa ating Panginoong Jesus. And another po is acceptance. Ito po, in our world today, tingnan nyo po, sabi nga, napaka mapanlin lang ng social media talaga. Di ba po? Na parang this platform, kumbaga lahat ng tao, they want to be accepted. Di ba? Sino po dito yung mag-post ka, tapos maka-receive ka lang ng 100 likes, di ba? Or 100 hearts. Lalo na sa mga kabataan, parang iba yung joy na nabibigay sa kanila kasi feeling nila accepted yung ginagawa nila, di ba po? Pero sabi nga po, ang totoong acceptance ay makikita lamang po natin sa ating Panginoong Jesus. Amen po ba? Yung acceptance na never tayong, kumbaga, itatatwa ulit or kumbaga parang lilimutin ka ulit. Parang ganon. Di ba po? Sabi nga, Jesus endured the rejection that we might have the acceptance with the Father. He was cut off that we might be joined with the Lord. Kumbaga, yun nga po, dahil po dun sa kasalanan, di ba po, we were separated from our yung relationship natin with the Father. Pero dahil po sa Panginoong Jesus, yun nga po, again, we are accepted. At di ba po, pag accepted ka, anong pakiramdam mo? You are loved. Di ba po? You are, kumbaga, hindi mo mafe-feel yung OP. Ano po yung OP? Out of place. Di ba? Hindi mo mafe-feel na hindi ka belong kasi accepted ka. Ganon din po sa Panginoon, yun nga po, in the family of God, that we are accepted. Amen po. And, yan, nagdagdag lang po ako ng, ano ba yung isa? Yan, may peace and may hope sa ating pong Panginoon because our Jesus is the Prince of Peace. Amen po ba? That if in this world wala nang hope, kunwari sinabi ng doktor na ganito na lang ang buhay mo. Pero sabi nga po, there is always hope in the Lord. Amen po. Kumbaga, laging, sabi nga po, ang life natin galing sa Panginoon. If God wants to extend our life, katulad po ni King Hezekiah, di ba po, na na-extend pa yung life niya ng 15 years, God can do it. Kung ayun po ang nais ng Diyos, kumbaga, katulad nga po ng inawit natin, di ba? Our God is unstoppable, He is unshakable. Kasi sabi nga po, ano yung naisin ng Diyos, ayun yung gagawin niya, ayun yung magaganap. Amen po ba? So, kaya po yung first po natin is, we have to come after Jesus. Kumbaga, kung ngayon po sa tingin mo parang dumarating sa point na napapagod ka na, dumarating sa point na parang susunod ba ako sa Panginoon or hindi, sa dinabi namin po ng pinag-aralan natin ngayong month na to, hindi pa rin siya nagsisink in sa'yo. Maybe you have to look on Jesus po. Kumbaga, tignan po natin ano yung mga ginawa ng Panginoon para sa atin. Kasi sabi nga po, ito yung number 2 po natin. The moment we see or we understand kung ano po yung ginawa ng Panginoong Jesus, ito pong number 2 na to hindi mahirap. Ano yung number 2? Naging prayer din po ni Len kanina na we lay down our lives to Jesus. Lay down your life to Jesus. Kasi po, di ba, pag alam mo na kung ano yung ginawa niya sa'yo, di ba, naalala ko po yung isang sabi ni Rev Stella, di ba, na parang noon po, na pag nahihirapan ka na, tignan mo ang Panginoong Jesus. Di ba, nung po bang dala-dala niya yung cross, papunta dun sa Calvary,
Yes, nakakapagod yun kasi habang naglalakad po siya, hinahagupit siya, di ba? Tinatadyakan siya, dinuduroan siya. Tayo po ba dumating na sa point na ganon? Kasi pag po ang Panginoong Hesus ang tinignan natin, mahihiya po tayo na huminto, di ba? Kasi ang Panginoong Hesus, kumbaga, hindi siya huminto sa kabila ng kahirapan, di ba po, ng pasakit na nararamdaman niya during that time. Bakit po? Ano yung nag-push kay Jesus? Kasi po, the Father loves us. Jesus loves us so much. Di ba po? Kaya tayo rin po, di ba, pag dumarating sa point na parang gusto na nating huminto, balik tayo. Katulad po nung inaawit natin kanina, di ba? About the love of God, the love of Christ. Kasi yun ulit yung, kumbaga parang oil that will fuel yung pong strength natin, yung puso natin to really move forward as we serve the Lord. Amen po ba? And kaya po yung pangalawa natin, yun nga po, lay down your life to Jesus. Knowing and understanding what Jesus had done for you makes you understand your true value. Dito po sa mundong ito, kumbaga, ang standard po, di ba, pag mataas yung pinag-aralan mo, that's the only thing na may value ka. Tama po ba? Kaya yung iba po, pagka-graduate ng high school, ng college, nag-MBA, di ba, nagdo-doctorate. Kumbaga, hindi sila humihinto mag-aral. Kasi, tinataas nila yung value nila. Kaya di ba po, yung mga doktor na kunwari, ang specialist niya is sa internal organ. Kumbaga, yung value niya, babayaran mo according dun sa rate niya. Di ba po? Kumbaga, may mga doktor na, kumbaga parang titignan ka lang, kakausapin ka lang, magkano yung value nila? Magkano yung rate nila? 30,000, 50,000? Kasi yun yung value nila dito sa mundo. Pero tayo po, as we understand who we are in Christ, ano yung ginawa ng Diyos sa buhay natin, higit pa po sa anumang value ng salapi, ang value natin sa harap ng Diyos. Bakit po? Ano yung pinangbayad sa atin? It's the blood of our Lord Jesus. Di ba po? Yung dugo ng Panginoong Hesus na nabubo dun sa krus ng Kalbaryo, ayun po yung binangbayad para tayo po ay ma-redeem, di ba? Kaya nga po sabi, nilagay ko po dito na, yun nga po, and because you know your true value in Christ, thank you po, and because you know your true value in Christ, you can lay down your life for Him. Hindi po mahirap na ibigay yung buhay natin sa Panginoong Hesus pag alam natin kung ano yung ginawa niya para sa atin. Amen po ba? Kaya po kahit na mahirap, kahit na mag-face man po tayo ng pangalan po nito, mga uncertainties sa buhay. Di ba po katulad si Joseph, nung pong, kumbaga, yes, may mga vision siya, naluluhod sa kanya yung parents niya, yung even mga brothers niya, luluhod sa kanya, pero hindi pinakita ng Panginoong, ni God sa kanya na dadaan siya itatapon siya sa balon, na makukulong siya, di ba? Hindi po yung pinakita sa kanya, pero na-go through siya doon, kumbaga, inalaw niya yung sarili niya to remain faithful with the Lord sa kabila po ng lahat ng kanyang nararanasan. Because he understand who he is before God. And, ayan po, ito yung number 3 natin. Balik lang po tayo dun sa scenario na si Jesus po ay nirebuke si Peter. Di ba yung kanina pong binasa natin? Na nung una po, sabi po ni Jesus kay Peter na it is the Heavenly Father na nag-reveal sa kanya nung kanyang sinabi. Pero yung pangalawa po, nung nirebuke siya ni Jesus, ano pong sabi doon ni Jesus sa kanya? Sabi po ni Jesus, "Get behind me, Satan. You are an offense to me." Ito po, "For you are not mindful of the things of God, but the things of men." Kasi para pong
ayaw ni Peter, di ba po, na mangyari kay Jesus, na pagdaanan ni Jesus yung mga sufferings, yung mga sinasabi ni Jesus na kailangan niyang mamatay. Ano po sabi ni, di ba, ni Peter na wag yung mangyari kay Jesus. Pero sabi nga po, kailangan yung i-fulfill ni Jesus para po sa salvation ng mankind. Pero sabi nga po, kung makikita po natin dito, sabi po ni Jesus, you are not mindful of the things of God, but the things of men. Minsan po, or hindi lang minsan, ang tao po, tayo, whether we like it or not, mas gusto po natin yung komportable. Tama ba? Naalala ko po, meron po akong narinig na sabi nila, gusto po nila na magtayo ng mga churches sa mga cities. Hindi daw po dun sa mga bundok, hindi dun sa mga lugar kung saan parang mga, yung kumbaga, mahihirap yung mga tao kasi wala daw pera doon. Parang napaisip ako na kahit walang pera doon, pero lahat ng tao doon, binigay pa rin ng Panginoong Hesus yung buhay niya para sa kanila, di ba? Na parang, kumbaga sabi nga po, hindi lang dahil you can get something from them, kaya mo gagawin yung bagay na yon, di ba po? Kumbaga parang pag may uncomfortable na, di ba? Parang minsan ang tao po, ayaw na. Tayo rin po, minsan, katulad po ni Peter, ayaw nating dumaan sa mga hardships. Pag meron ng mga matitinding trials, minsan po, ang pinaka gusto nating option, tumigil na, sumuko na. Tama ba? Kaya po, minsan, di ba, pag nagtatrabaho, pag yung parang pagod ka na dun sa trabaho mo, parang sinasabi mo sa mind mo na, magre-resign na ako, maghahanap na lang ako ibang trabaho. O kaya po, sa mag-asawa na pag hindi na ma-solve yung parang walang may gustong magpakumbaba, parang mas pinipili na magmataasan, ayaw nang magkaroon ng reconciliation. Ano yung nagiging option na lang? Maghiwalay na lang. Di ba parang, ayun yung parang easiest way lagi, na parang to give up, na parang tigilan na, parang na po. Pero sabi nga po, ito yung number 3 po natin. Number 3 natin is, take up your cross. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo, sa man's viewpoint po, ang cross, nung pong panahon ng ating Panginoong Jesus, ang cross po, it symbolizes shame, brutal form of torture by the Roman Empire. Ito po, crucifixion was the standard Roman punishment for rebellion and banditry. And it also speaks death. Kaya po, nung panahon po ni Jesus, or actually po, ang mga Jews, pag nakita po nilang may cross ka, yes, alam nila na Christian ka, pero iba yung dating sa kanila. Kasi nga po, ang cross, it symbolizes death. It symbolizes, shame. Sabi nga po, brutal form of torture by the Roman Empire, especially po during that time. Pag may kasalanan na malaki ang isang tao, sabi nga po, ang way na kung paano siya papatayin is through the cross. Ayun po yung man's point of view. Pero, tignan po natin, ano naman po ang God's viewpoint regarding the cross? First po, it is love and redemption. Amen po? Makikita po natin siya sa John 3, verse 16 to 17. Sabi nga po, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Amen po. Tapos dun po sa 17, for God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Ayan po. Kumbaga, ang nakikita po ng Diyos that the cross symbolizes
love and redemption. Kaya tayo po, di ba, as the believer of Christ, hindi natin siya, yung cross, hindi natin siya nakikita as death. Hindi natin siya nakikita as shame. Hindi natin siya nakikita as brutality of or form of torture sa pagpatay, di ba? Ano yung nakikita natin? When we see cross, we see it as love and redemption. Kasi yun po yung point of view ni God. And sabi nga po, brings peace, reconciliation, and unity. Ayan po, pwede nyo po itong basahin sa inyo pong mga bahay. Ephesians 2 verse 14 and Colossians 1 verse 20. Ayan po, yun nga po, the cross brings peace. Yun nga po, ni-reconcile tayo. Dahil nga po, di ba, na-separate ang tao sa Diyos dahil nga po sa kasalanan. But because of the cross, nung pong namatay ang Panginoong Jesus, sabi nga po, there was the reconciliation. Nagkaroon po ng peace, nagkaroon muli ng unity ang tao at ang Diyos. Amen po? And sabi nga po, another is conquering sin and death. Kasi di ba po, sabi nga po, di ba dun sa isang awitin, death, where is your sting? Our resurrected King has conquered the grave. Kumbaga, ang ating pong Panginoong Jesus ay, kumbaga, pinakita niya that death has no power because after 3 days, nabuhay po siyang mamuli. Kaya tayo po bilang mga mananampalataya ng Panginoong Jesus, hindi po dapat tayo matakot sa death. Bakit po? Death is just a doorway for us to enter eternity. Pero sabi nga po, yung pagpipili natin na ginagawa ngayon, ayun yung resulta kung saan tayo papasok. Either sa eternal life or eternal death. Yung choice po natin ngayon, kaya nga po, sabi nga po, denying ourselves as we lay down our lives to God, it should be a daily basis. Kumbaga, yung pag-lay down natin ng sarili po natin sa Panginoon. At sabi nga po, yung faith natin kahapon, yung faith natin noong 1 taon, hindi natin siya pwedeng gamitin ngayon. Because sabi nga po, ano po bang faith? Now, di ba po? Now is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang faith po is now. Ngayon, kamusta ang pananampalataya mo? Kamusta po ang pananampalataya natin sa Panginoong Hesus? Hindi po natin pwedeng sabihin na, Lord, dati ang saya naming naglilingkod sa iyo. Kumbaga, kung saan kami nakakapunta, marami kaming napapag-pray, tapos na yon. Ngayon po, the question is now, kamusta po tayo? How is our relationship with God? Kaya po sabi nga po, the cross, sabi nga po, represents conquering sin and death. Na yun nga po, yung death na physical death. Sabi nga po, and spiritual death. Yan, makikita po natin siya sa Colossians 2:14 and 1 Peter 2:24. And another one, as the Word of God says in 1 Colossians 1:23, the cross is foolishness to the world. Kaya po ngayon, i-assess po natin yung sarili natin. How do we see cross? The cross of God, the cross of Jesus. Pag po kamangmangan siya para sa atin, we should check our hearts. We should check ourselves. Dapat po ang makita natin, the cross symbolizes the love of Christ, di ba po? The cross symbolizes the redemption of God to man. It brings peace, reconciliation, unity, and sabi nga po, it conquers sin and death. Dapat ayun pong perspective natin. Kasi sa mundo po, as they see the cross, di ba katulad po nung sinabi ko sa inyo, the man's viewpoint, ang cross, it symbolizes death. It symbolizes shame. Kaya nga po sabi po sa 1 Colossians 1:23, kamangmangan sa mundo ang cross. Pero sa atin pong mga anak ng Diyos na kumilala sa Panginoong Hesus, tinanggap ang Panginoong Hesus sa ating buhay at nakipag-reconcile po sa Diyos Ama through our Lord Christ Jesus, cross is very important. Amen po ba? Kaya po, we can now take up our cross. Ngayon,
Ano nga po ba cross natin? What is our cross? Ano yung cross na sinasabi ni Jesus? Nasabi nga po, we have to take up our cross. It means dethroning ourselves and place Christ as the central focus of our lives. Sabi nga po, kasi po, di ba, may free will tayong tao. Ang free will po natin, ang hindi inalis ng Diyos sa tao. Amen? Kumbaga parang unique na meron po ang tao. Ang angels po, wala silang free will. Ang mga animals, wala silang free will. Or other creation po ng Panginoon, wala silang free will. Pero po ang tao, tayo po, we have free will. Ngayon po, nasa sa atin yung pagpipili. Sa pagising po natin sa umaga, sino po ang maghahari sa atin? Si ako, si Jesus, or si Satan? Na kanino po yung pagpipili? Nasa atin po. Diba? Kaya po, sa umaga pa lang pagkagising natin, let Jesus take the throne into our hearts. Sabi nga po, let Him be the central focus of our lives. Diba dati po kasi, kumbaga parang mindset ng tao, yung priority is, ano po to? Hierarchy. Kumbaga, per level. First, si God. Second, family. Third, ministry. Or sa may mga asawa, first, family si God. Second, spouse mo. Third, family. Next, ministry. And then work. Mali pala po yun. Dapat, ang illustration is si Jesus ang center, and then your family, your work, your ministry, kumbaga, lahat nagre-revolve kay Jesus. Si Jesus po ang center ng ating buhay. Kaya nga po, sabi nga po, let's dethrone ourselves. Eh di ba pag i-dethrone mo yung sarili mo, ibababa mo rin po yung free will natin. Di ba? Ibababa natin yung gusto natin. Parang naalala niyo po nung Wednesday, sino po nakapanood sa live or yung mga nandito po, iba nabanggit po ni Bishop na ang plano niya, magne-Navy siya. Pero iba po ang nais ni God sa kanya. So, he dethroned his free will at sumunod po sa Panginoon. Maybe ganun din po ang bawat isa sa atin. Maaring ito yung gusto mo dati, pero dahil you want to follow Christ, you dethrone your will. You dethrone your dreams, your own desire, at sinundan po natin yung kalooban ng Diyos. Amen? And our cross means hardship or suffering that we should need to go through until we reach our breakthrough. Kumbaga, merong suffering na kailangan pagdaanan po natin, pero sabi nga po, in that suffering, hindi po tayo hihinto. But we have to go through until we reach yung breakthrough po natin. Di ba kaya nga po sabi sa Romans 8 verse 18, ayan po, medyo maliit po yata. Pero sabi po dito, for I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. May greater glory po na i-reveal sa atin ng Diyos pag po nalampasan natin yung suffering. Di ba po? Nalampasan natin yung hardship. Sabi nga po, may different levels. Kumbaga, parang katulad po sa mga elementary, di ba po? Iba yung exam ng pang grade 1 sa pang grade 2. Ganon din po, in our level of faith, hindi po tayo bibigyan ni Lord ng alam niyang hindi natin kaya. Kaya ka nandyan sa sitwasyon na mahirap na yan because Jesus believes in you, na alam niya na mapagtatagumpayan mo po yan. Ano pong kailangan? Hindi po tayo dapat mag-rely on our strength. Let's rely on the strength of God para po mapagtagumpayan natin ang suffering or ang hardship na kinaharap po natin. Amen po? And, sabi nga po dito, ayan, sabi po sa Matthew 16 verse 25, whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. Ayan po,
yung binanggit po natin kanina, 'di ba? Yung mga ginawa ng Panginoong Hesus para sa atin, He gave us life. Kumbaga, yung life po na to, sabi nga po, it is the Zoe life. Zoe means, kumbaga, ano po siya, yung the best life that God wants for us. Pero sabi nga po, hindi natin siya makikita sa mundong to. Hindi natin siya makikita sa anumang, kumbaga, salapi or anumang fame or anything in this world. Wala po. Nasa Panginoong Hesus lang po yung Zoe life na yun. At sabi nga po, whoever desires to save his life will lose it. Di ba? Minsan nakakalungkot po. May iba na dahil daw gusto nilang bigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak, magtatrabaho sila, pupunta sa ibang bansa. Hindi ko po sinasabing mali ito ha, pero tignan niyo po ang resulta. Dahil nagtrabaho sa ibang bansa para lang mabigyan ng magandang buhay ang mga anak, pagbalik, hindi na po kilala ng mga anak yung magulang. Di ba may mga ganun pong sitwasyon? Nakapagbigay nga po financially, but the relationship was broken. Yung relasyon ng magulang sa anak, nasira. Hindi ko po sinasabing masama yung bagay na yun. But, nakakalungkot lang po, may mga ganun pong sitwasyon. Di ba? Na parang, yun nga po, yung isa po nating kapatiran sa Camellia, yun nga, nag-share nga po na, nung na-hospital siya, alam niyo po, walang ni isa mang anak na pumunta. Kasi bakit? Ang nagpalaki po, yung lola na dahil nag-abroad po siya, parang kumbaga, imbis na i-build up yung image niya sa mga anak niya, siniraan po siya. Kaya yung mga anak po niya, kahit mga siguro may mga asawa na po yung iba, malayo po yung loob sa kanya. That's the reality of the world right now. Ayun po yung realidad na meron ang mundo natin na kinagagalawan ngayon, di ba? Nasabi nga po, kaya po mas maganda, sabi ni Jesus, but whoever loses his life for my sake will find it. Kumbaga, sabi nga po, kahit magtrabaho po tayo, katulad yung iba na umaalis, di ba? Katulad po ng iba nating mga kapatid po dito, sila Kuya Eric, pero their hearts is not for the sake of money, but yun nga po, praise God ngayon kasi yung, kumbaga yung technology, di ba? That every day you can still talk to your loved ones, makikita mo pa rin sa Messenger, sa Zoom, or kung ano man po yung ginagamit na applications, kumbaga madali nang makipag-communicate. Pero sabi nga po, yung relationship should not be destroyed. Amen po ba? Puntahan po natin yung sa Matthew 6. Saglit lang po tayo dito. Kasi si Jesus po mismo nagsabi nito, di ba? Sabi po sa Matthew 6, ito po, Matthew 6 verse 24, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Tingnan niyo po, ang binigyan lang na emphasis dito ni Jesus, yung mammon or yung riches or yung pera. Kasi po, sabi nga po, di ba? The love of money is the root of all evil. Pag po ang focus na lang is nasa kayamanan, nasa pera, ano po ang nagiging kapalit nito? Yun nga po, distraction ng pamilya, di ba? At sabi nga po, we cannot serve God or we cannot serve two masters. Hindi po natin pwedeng sabihin na, Lord, mahal kita, pero mahal na mahal ko din tong perang to. Mahal na mahal ko rin tong kayamanan kong to. No, sabi nga po, pwede nating i-despise yung isa at yung isa naman, doon ka magiging loyal. Amen po ba? And it is Jesus Himself who spoke these words. Ang Panginoong Jesus po mismo nagsabi nito. Amen po? And let's continue po. Ayan, basahin lang po natin sa the Passion Translation. Sabi po dito sa Matthew 16 verse 25, for if you choose, ayan po, papasok na ulit tayo dito, yung pagpipili, na kanino daw po? Nasa katabi mo ba? Nasa asawa mo ba? Nasa nanay mo ba? Nasa tatay mo ba? Na kanino po?
Nasa atin po, nasa sarili natin. Sabi po dito, if you choose self-sacrifice and lose your lives for my glory, you will continually discover true life. Continually, ibig sabihin po, habang nabubuhay tayo sa mundong ito, we will be able to discover ano po yung nais ng Diyos na buhay para sa atin. Amen po ba? The Zoe life na nais ng Diyos. Kumbaga sabi nga po, discover continually. Hindi po ibig sabihin na kunwari ngayon, alam na natin itong verse na to, is titigil na tayo doon. Sabi nga po, continually po dapat yung pagsisearch natin or pagsisik natin through the Word of God. And sabi po dito, but if you choose to keep your lives for yourselves, you will forfeit what you try to keep. Ayan po, pag daw po pinili natin na yung buhay po natin is ikapamuhay natin para sa sarili lang natin, sabi nga po, you will forfeit what you try to keep. Mas lalong mawawala. Kaya po, sabi nga po, ngayon, binibigyan po tayo ng Panginoon. It's our choice. You choose. Will you lay down your life for God, or you will take your life for yourself? Pero sabi nga po, ayan, napakalinaw na po, di ba, na binigay sa atin. Na pag po ibinigay daw po natin ang buhay natin sa Panginoon, mas makikita natin yung magandang buhay na inihanda niya po sa atin. Pero po, if we will follow our own desire, our own will, our own, kumbaga, yung nararamdaman natin, mas lalo pong mawawala yung buhay. Di ba? Nais po ng Diyos. And, ayan po. Ayan na. Number 4 po natin. Balikan lang po natin. Number 1 po is, come after Jesus. Number 2 po, lay down your life to Jesus. Number 3 po natin is, take up your cross. And, number 4 po, ito na po ang last natin. Follow Jesus. It means, yun nga po, ito yung mga pinag-aralan po natin ng mga nakaraan. Complete submission and obedience to our God, completely rejecting and disowning our own life, willing to share the cross of Jesus, and surrendering to the ways, will, and word of God. Minsan po may nagtatanong, ano ba yung will ni Lord sa buhay ko? Gustong-gusto po nilang malaman, gustong-gusto nating malaman yung kalooban ni Lord. Huwag po natin gawing komplikado. Balik po tayo sa salita ng Diyos. Kasi lahat po ng nais ng Diyos nandito. Di ba po? We will be able to see the will of God sa Bible po. Balik lang po tayo sa Matthew 6. Dito po sa verse 1 to verse 4, sabi po dito, it talks about, ang tinutukoy po dito ni Jesus is yung doing good or doing charitable deeds. Pero sabi po dito ni Jesus, therefore, when you do a charitable deed, do not sound a trumpet before you as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, that they may have glory from men. Surely I say to you, they have their reward. And so on and so forth. Ano po yung sinasabi dito ni Jesus na pag gagawa daw po tayo, hindi po sinabi ni Jesus na if, na kung gagawa ka, ang sabi po is, when. Kapag gagawa daw po tayo. So, Jesus is expecting us to do good to others po. Amen? And next po, sa verses 5 to 15, ito naman po yung tinuro ni Jesus paano mag-pray. Tingnan niyo po dito sa verse 6. But you, when you pray, go into your room, and when you have shut your door, pray to your Father who is in the secret place, and your Father who sees in secret will reward you openly. Ano po ulit ang ginamit ni Jesus? When. But when you pray, ano po ibig sabihin ulit nun? Jesus is expecting us to pray. Hindi po sinabi ni Jesus, if you pray. Kumbaga, ang if po kasi, pwedeng hindi mo gawin or gawin mo. Pero pag when, sabi nga po, you are expecting to do it, gawin mo man ngayon or mamaya, pero kailangan gawin mo. So tayo po as believers, dito po sa chapter 6 pa lang po na to, una, makikita po natin
Jesus is expecting us to do good, to do charitable deeds to others. Next po is to pray. And next po, dito sa verse 16 to 18. Sabi po dito sa verse 17, "But you, when you fast, anoint your head and wash your face, so that you do not appear to men to be fasting, but to your Father who is in the secret place, and your Father who is sees in secret will reward you openly." Again, when po yung ginamit. So, Jesus is also expecting us to fast. Alam niyo po ba, may nabasa po kong isang na, ang mga Jewish po, meron silang kumbaga parang regular fast na ginagawa. Hindi po sila nakabatay sa oras. Ang batayan po nila from sunrise to sundown. Kung ibabatay po natin siya sa oras, ano po kaya yon? From 6 a.m. to 6 p.m. Tayo nga po sa church, 'di ba, ang fasting lang natin from 6 a.m. to 2 p.m. Minsan yung iba pa po, pwede po bang may biskwit? Pwede po bang may tinapay? Parang, kumbaga parang yung flesh po natin, pero ano po sabi dito ni Jesus? But when you fast, ibig sabihin po, expected ni Jesus magfa-fast tayo. Whether we like it or not. Kasi po, bakit? It is a spiritual discipline. Amen po ba? And, kung makikita po natin, ayan po, another thing is, yung pong pagtuturo ni Jesus na sa heaven daw po tayo mag-lay up ng treasures, hindi dito sa mundong ito. Kasi ang mga rust, mga moth, nasisira nila ang mga kayamanan dito sa mundo. Pero sa heaven, hindi po yun masisira. Amen? And another is, nasa chapter 6 pa lang po tayo ng Matthew. Sabi po dito sa next, 22 to 23, yung lamp daw po ng body is ang ating mata. Na kaya dapat daw po yung eyes natin should be full of light. Kasi pag full of darkness siya, sabi po dito ni Jesus, how great is that darkness? Kumbaga, ang tinutukoy din po dito is yung perspective, how we see situations into our lives. Is it with the light of God or with the darkness? And yun po, yung katulad ng binanggit din po natin kanina sa 24, we cannot serve God and mammon. And verse 25 to 34, ang tinutukoy naman po dito ni Jesus, do not worry. Sino po ang nag-aalala sa buhay? Ako po, dumating ako sa point na ni-rebuke po talaga ako ni Lord. Kasi po, nagpipilit kami minsan po mag-asawa na mag-work. Pero sabi po sa amin na Holy Spirit, kailan ko kayo pinabayaan? And then, yun nga po, hanggang sa, dumating sa point na parang talagang sabi ko, Lord, hindi na po. We will just do your will. Alam niyo po, after nun, nung nag-decide po ako personally na gawin na lang yung kalooban ni Lord, yun nga po, unexpected blessings are coming. Kumbaga, dumarating na lang po siya na yun nga po, yung biyaya po ng Diyos. At sabi nga po, ayaw po ni Lord na mag-worry tayo. So, dito pa lang, makikita na natin ano yung will ni God. Di ba po? Ano yung will niya sa buhay natin. Kaya po, sabi nga, it is a surrendering to the ways, will, and word of God. Makikita po natin yon as we study, meditate the word of God. Amen po ba? Wag na po tayong muni-muni or maghanap kung saan-saan. Kasi baka ibang spirito po yung magsalita sa atin, katulad ni Peter, ma-rebuke tayo ni Jesus, di ba? Na get behind me, Satan, di ba? Na parang kaya po, mas mabuti pa pong sa salita tayo, dumarekta tayo po sa salita ng Diyos for us to know His will into our lives, His ways and His word. Amen po? And kaya po dito, ang atin pong, sabi po ni Paul sa Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Amen po. I pray bawat isa po sa atin, dumating po tayo sa pagkakataon na kung paano to sinabi ni Paul, ay masasabi din po natin sa sarili natin.
Amen po? It's no longer I who live in me, but Christ lives in me. Amen po? And ito po yung pinaka-conclusion po natin. To be crucified with Christ is to live for purpose of doing God's will daily. Ayan po. Hindi lang po paglinggo o kaya pag may service, hindi lang po yun. Sabi nga po, doing the will of God daily into our lives. Even when our flesh life craves the opposite. Kahit po na iba yung gusto natin, iba yung gusto ng flesh natin na gawin. 'Di ba? Kasi yung flesh po natin, ayaw niya na mag-pray, ayaw niya magbasa ng Bible. Sino po dito na pag nagbabasa ng Bible, sa gabi, pag gising sa umaga, kung ano yung nakabuklat niyang Bible, na verse or na chapter, pagkagising niya yung pa rin. O kaya po, nagpre-pray sa gabi, yung amen sa umaga na, nakakatulugan na mag-pray. Minsan hindi po na, hindi iiwasan, di ba? Pero sabi nga po, kasi yung flesh natin is weak, pero yung spirit natin wants to commune with God always. And sabi nga po, this is a spirit-controlled life. Sino po ang gusto sa umagang ito na yung spirit, the Holy Spirit, the Spirit of God will control us. Will kumbaga siya po yung sa vessel natin na to, siya po yung mananahan. Amen po ba? Let's all stand at awitin po natin yung sabi nga po yung song na At the Cross I Bow My Knee. This morning, let's look on the cross of Jesus. Ano yung ginawa niya po sa atin? Amen po ba? That we may be able to lay down our lives to Him. Sabi po doon sa verse, O Lord, you search me. You know my ways. Even when I fail you, I know that you love me. Ganun po tayo kamahal ng Diyos. Even though there are times we fail, dahil nasa flesh pa po tayo, alam po ni Lord yun. Hindi siya nabibigla, ay nagkamali ka na naman. Ay ano ba yung ginawa mo? Mali na naman. No. Sabi nga po, He knows. Kasi all-knowing po ang Diyos natin, di ba po? And His love is unconditional love. Amen po. So this moment po, if you know the song, pwede po nating ipikit yung mga mata natin at sumabay. But if you don't know the song, ito po yung lyrics. Let's sing it not just for the sake of singing it, but let it be our song to Jesus this very moment. Oh Lord, you've searched me. Oh, search our hearts this morning, God. You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. I know you love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Let's sing it again. Oh Lord, you searched me. Oh Lord, you've searched me.
You know my way. Even when I fail you, I know you love me. Your holy presence surrounding me. In every season, I know you love me. I know you love me. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me? You tore the veil. You made a way. You said that it is done. You tore the veil. You made a way. You said that it is done. You tore the veil. You made a way. You said that it is done. You tore the veil. You made a way. You said that it is done. Say to him with all your heart. At the cross I bow my knee, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Oh, thank you, Jesus. Can we have a moment with him personally right now? Personally. Let's lay down our lives to him. Let's lay down our lives to Jesus this very moment. It's between you and God.
2,000 years ago. Lord, hear our hearts, O God. Lord, nandito po ang bawat isa sa amin. You can see individually, O God, Lord, ang puso po ng bawat isa. I pray, O God, wala po kayong lalampasan sa umaga pong ito, Holy Spirit. Minister to each and every one, O God. You know every need, you know every situation of the hearts of your children. Wala pong natatago, wala pong nalilihim sa inyo. Lahat ay bukas, O God, na aklat sa inyo pong harapan ang aming mga buhay, ang aming mga puso. Ano man, Panginoon, ang mga natatago pang pagkukunwari, mga hindi dapat sa aming mga puso, O God. Lord, expose it into our hearts, O God, and let our hearts, O God, Lord, be true to you, O God. O God, Lord, maging totoo sa inyong harapan ngayong umagang ito as we lay down our lives to you, O God. Lord, we will allow, O God, Lord, to see always the cross ahead of us, O God, and we will left the world behind us, O God. Because you're going to use each and every one of us for your glory, O God. Oh, Holy Spirit. Father God, sa mga dumadaan po ng sufferings ngayon, O God, ng testing, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, give them the endurance, O God, Lord, to finish this suffering, this test, O God. Lord, nang may perseverance, O God, and have that victory, O God, that you already given to them, O God. Thank you, Lord. Even let your rivers of healing, O God, flow, O God. That everyone, O God, Lord, who has infirmities into their bodies, O God, who have sickness, who have diseases, O God, Lord, let the river of healing, O God, flow upon them right now, O God, and let them receive your healing, O God. Let them receive your healing touch, O God, over their bodies right now, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, sa mga naguguluhan, sa mga merong pag-aalinlangan pa sa kanilang mga kaisipan, O God. Father, I pray, give them the peace that passeth all understanding, O God, and let them receive, O God, Lord, yes, O Father God, a revelation that comes from you, O God, that revelation will be their anchor, O God, Lord, in this situation that they are facing, O God. And Lord, salamat po, Panginoon, that you are the Prince of Peace, O God. We speak for peace over their hearts, O God, over their minds, O God, over their emotions right now, in Jesus' name, in Jesus' name. Oh, yes, O God. Oh, Holy Spirit, continue to minister, O God. Sa mga napapagod, Panginoon, you give them the strength, O Father God. Oh, let the weak say, I am strong. Let the weak say, I am strong. Let the weak say, I am strong because of Jesus. Oh, yes, O God. Yes, O God. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
If you need prayer po, you can go forward. Ipagpe-pray po tayo ni Bishop sa mga nangangailangan po ng if you want to be prayed. The altar is open po as the Holy Spirit is moving. Sige po, let's take a step of faith. The altar is open. Huwag niyo pong hayaan na lalabas po kayo sa lugar na yan na hindi niyo po nare-receive yung nais ni Lord sa inyo this very moment. Oh, shakarada karada kande yarada kande yarada kande. Shakarada kande yarada kande yarada kande. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, as the Holy Spirit is moving. Oh, the Holy Spirit empower us this morning. The Holy Spirit strengthen us. Yes, Lord, we depend on you. We trust in you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, narito ang iyong mga anak. Lord, we need, Lord God, your empowerment. We need, Lord, your strength. Sapagkat sa buhay na ito, Panginoon, without you, O God, we can do nothing. Lord, sinabi mo sa iyong salita, magpapanibagong lakas ang iyong mga anak. Ang mga nangihinay, iyong palalakasin, pasisiglahin. Panginoon, sa umaga pong ito, as I lay my hands upon your people, O God, Lord, I release, Lord, the surging resurrection power of the Lord Jesus Christ. Lord, strengthen your people, O God. Let your fire flow upon the top of the head of your people, to the sole of their foot, Lord God, in Jesus' name. Lord God, surround the island with your walls of fire. Yes, Lord, hallelujah. Use her, Lord, for your glory alone, O God. I release, Lord, your blessing, Lord God, your anointing, Lord, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, I release, Lord, hallelujah, kay Sister Marina, Father God, your grace, your mercy, your goodness, your favor, O God, in Jesus' name. Empower him, O God, empower her, O God, in Jesus' name. Yes, strengthen her heart, her spirit, Lord. Yes, hallelujah. Panginoon, Lord, salamat po, Diyos, sa buhay kay Boboy, O God, narito siya, Lord. Thank you, Lord, for the new life that you've given unto him, Lord God. I declare complete healing and restoration upon his body, O God. Lord, ang buhay namin ay galing sa iyo, hiram sa iyo. Patuloy mong dagdagan at pahabahin pa ang kanyang buhay, Panginoon. Lord, ikaw ang pinanggagalingan ng lahat ng meron kami lakas, hininga, buhay, sigla, Panginoon. Kaya, O Diyos, empower his life, Lord. In Jesus' name, enlightening his heart, his mind, and to your word, O God. In Jesus' name, Lord, salamat. Release your power upon him, your anointing, O God. Lord, let your calling be done upon his life. The time has come upon him, Lord, that his season is here, O God. Upon his family, upon his heart, Lord God. In Jesus' name, touch him, Lord. Touch him, O God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. This is your season, kay Boboy. Just come before him. Yes, Ikaralabakanda. Yes, hallelujah. God is calling you to serve him, to know him in a biblical, deeper way. In Jesus' name. Yes, you have a new life coming from God.
Yes, God has given you a new life, new strength, new heart, new lungs, new body, new blood. Hallelujah, new spirit. Hallelujah, in Jesus' name. Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, thank you, Lord, sa buhay ni Ate Arlene, O God, sa kanila pong anniversary, O God, ng kasal. Lord, thank you, Lord, for giving them, Lord, a 25th year of life, of anniversary of their wedding. Lord, I release your grace upon them, your goodness, your mercy, O God. Bless her life exceedingly abundantly. Continue, Lord, to use her, O God. Lord, marami pong salamat. Pinagpala mo po ang Balonzo family, O God. Lord, even their children, Lord. Hallelujah. Salamat, salamat, Lord. Hallelujah. Lord, ang mga dancer namin ito, ang mga bata na ito, Father God, in the name of Jesus. Yes, shikaralabakam, daralabasyam, daralabahay. Oh Lord, Lord, hallelujah. Let your presence, let your anointing flow upon them. May your kingdom come, may your will be done. Lord, I release your anointing sa mga dancer na ito, sa mga bata na ito. Lord, lumalim ang kanilang relasyon sa iyo, ng pagkakilala nila sa iyo, maging sa iyong salita. Thank you, Lord. Let your grace be upon them, O God. Lord, maging kay Len, O God. Empower her life, her spirit, Lord. Hallelujah. Continue, Lord, to strengthen her heart, her spirit, Lord God. Bless her exceedingly, O God, in Jesus' name. Yes, shikaralabakandarabasyandarabahay. Yes, shikabababakanda, Lord. In the name of Jesus, Lord, I release your blessing, your anointing, Lord. Hallelujah, Lord God, sa batang ito, Panginoon. Kay Lorraine, Lord, use her for your glory alone. I release your glory, O God, upon her life. In Jesus' name, hallelujah. May your favor be upon her life, O God, in Jesus' name. Lord, maging sa kanyang mama, Lord, kay Lord, O God. Yes, shikaralabakamna, may your kingdom come, may your will be done. Strengthen her heart, her spirit, in Jesus' name. Lord, ang kanyang faith ay nasa iyo lamang at ikaw magpapatibay ng kanyang lakas at pananampalataya at wala na pong iba. I release your blessing upon her life in Jesus' name. Yes, Lord, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, shikaralabakamna. Yes, Lord, magiging ko yung perdi, Lord God. Protect him every day as he work, oh God. Lord, ingatan mo siyang lagi gabayan. Kung dagdagan mo ang lakas niya at buhay, Panginoon, I entrust his life unto you, O God. Continue to empower him, O God, in Jesus' name. Salamat, salamat, Lord. Hallelujah. Maging si Brother Eric, Lord. Hallelujah. Karabakanda na namakanda. Lord, I release your anointing upon him, your favor, your blessing, O God. Patuloy siya mag-init, mag-apoy sa pagmamahal sa iyo. Lumalim pa ang kanyang relasyon sa iyo, Panginoon, at matunaw sa kanya ang ano pa mang gawa ng kaaway, Lord God. Lord, hallelujah, in Jesus' name, at patuloy siya lumakad ayon sa iyong kalooban. Thank you, Lord. I release your blessing sa kanilang mag-asawa, kay Sister Shirley. Use them for your glory alone. Anoint them, O God. Bless the works of their hands, their children, O God, in Jesus' name. Salamat, Lord. Patuloy sila mag-apoy sa pagmamahal at paglilingkod sa iyo. Shikaralamakanda, hallelujah. Lord, maging si hallelujah, si Angel, Lord, mag-excel din siya sa pag-aaral. Release your wisdom, knowledge upon her life. Oh Lord, anoint her, oh God, in Jesus' name. I declare your Lord, your love, your grace upon her life, Lord. Salamat mo, Lord, maging sa mga bata pong ito, as they dance unto you, let your glory shine upon them. Lord, magkaroon sila ng knowledge na galing sa iyo, karunungan, talino, at sa pagsayaw nila ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. I release your blessing sa mga kabataan ito, Father God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Lord, maging si Karalabakanda, ang kapatid namin ito, Panginoon. Hallelujah. Sister Doris, Lord. Hallelujah. Upang ilagay mo siya sa isang ministry, gagabayan mo siya sa samahan. Empower her life, Lord. Give her passion, anointing, O God, to lead. Lord, sa gawain mo, Panginoon, at ikaw kumontrol manguna sa kanyang buhay. May your will be done upon her life, O God. Salamat po, Panginoon. Pinagpala mo na siya, Father God. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Praise God. Amen. Praise. Amen. Praise the Lord. Praise God. Sa oras na ito, sabi nga dito sa Mark 8:34, no?
Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Amen. Alam niyo po ba, sa pagkakataon na ito, no, nais ang ating Panginoon, even in our giving, we must know how to deny ourselves. Amen. No, kailangan daw po naroon na matutunan natin na i-deny natin yung ating mga sarili upang tayo ay tunay na makasunod, no, sa nais ng ating Panginoon, higit sa lahat sa larangan ng pagkakaloob. Dahil minsan po nagiging hadlang, no? Nagiging hadlang yung mga naisin natin, nagiging hadlang yung mga naroon na sabi nga po, gusto ng ating laman, gusto ng ating sarili upang hindi tayo makasunod sa sinasabi ng ating Panginoon sa pagkakaloob. Nasa ating Panginoon, we must learn how to deny ourselves, no? Sabi nga po, katulad natin na pag-aralan, yung denying ourselves, naroon na sabi nga, hindi yung ating kagustuhan, kundi yung kagustuhan ng ating Panginoon ang ating masunod, no? Yung ating pong maganap. Na nais sa ating Panginoon, malaman natin, na ilagay sa ating mga puso that we are just stewards sa lahat ng pagpapala na pinagkakaloob niya sa atin. No? Tanging siya ang naroon na nagmamay-ari nito. Kapag ito pong, sabi nga po, katotohanan na ito ay nakatanim sa ating mga puso, hindi po mahirap ang pagkakaloob. No? Hindi mahirap ang pagkakaloob. Naroon po na ito po ay isang gawain na kung saan magbibigay ng kagalakan sa ating mga puso. At tandaan natin, ang kagalakan na nanggagaling sa Panginoon ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. No? I remember, naalala ko, no, na kung saan ay dumating sa punto, yes, no, nung ako po'y nakakilala sa Kanya, nandoon po na talagang ipinaunawa niya, we are just stewards. Kaya nga po, kapag ako po ay nakakatanggap ng pagpapala, no? Una, siyempre, pagpapasalamat sa Kanya. At ang pangalawa, yung pagtatanong na, Lord, saan po ito gagamitin? No? Saan po ito gagamitin? Kaya naroon po, na sabi nga, sa lahat po ng blessing na ibinibigay sa atin ng Panginoon, there is a purpose. At magagawa lamang po natin yung purpose na yon if we know how to deny ourselves. Kasi po, naalala ko noon, no, birthday ko, nakatanggap ako ng 1,000, no? Noong time na yon, bigla po na naroon na sabi nga ay, biglang nag-ano po yung sa akin na akin to, no? Yung blessing na ito, akin to. Kasi ako po, kapag nakatanggap na ng blessing, alam ko, hindi to sa akin. Lalo na kapag hindi ako nag-pray. No? Kapag hindi ako nag-pray na meron akong hinihingi, tapos meron dumating sa akin, no? Alam ko na hindi sa akin yung blessing. Gagamitin niya lamang ako na channel of blessing. Pero nung pagkakataon pong yun, alam niyo po, talagang ang lakas po nung sigaw ng sarili ko na akin to. Akin tong blessing na ito dahil birthday ko. No? Dahil birthday ko. Alam niyo po, pagkatapos po noon, kami po ay nagpunta ng ospital. No? Kami po ay nagpunta ng ospital, meron kaming pinag-pray, at pagkatapos po namin mag-pray, bigla pong sinabi ng Panginoon sa akin, ibigay mo. No? Yung pong 1,000 na yon na inangkin ko na akin to kasi birthday ko, bigay to sa akin, bigla pong sinabi ng Panginoon sa akin, ibigay mo. No? Ibigay doon sa aming binisita na pasyente, no? Na pinag-pray. Pero dahil kilala ko ang Panginoon na aking pinaglilingkuran, ang sabi ko lang sa Kanya, Lord, pinadaan niyo lang sa kamay ko, pero dahil sinabi mo, ibibigay ko. No? Kaya napakahalaga po that if we learn how to deny ourselves, maririnig natin yung Kanyang boses. Maririnig natin yung Kanyang instruction. At kapag narinig natin, natanggap natin ang Kanyang instruction, at naroon yung denying of ourselves, hindi mahirap to follow Him. Hindi mahirap yung sumunod ka sa Kanya. Hindi mahirap yung naroon na, sabi nga po, ay gawin yung pinagagawa niya. No? Bakit? Because we cannot overcome Him. No? Hindi natin siya pwedeng higitan. No? Hindi natin siya pwedeng higitan.
sa pagkakaloob. At kung titignan niyo po yung mga patotoo ng mga naroon na talagang nakakaranas ng grabing pagpapala, alam niyo po ba, sila ay na-test na ang lahat-lahat sa kanila kung kaya nilang ibigay sa Panginoon. At yung mga taong yon na talagang, sabi nga, hindi na nag-isip kung ano man, basta sumunod sila sa Panginoon, ibinigay sa kanila, tremendous po ang blessing na pinagkakaloob sa kanila ng ating Panginoon. Bakit? Dahil na-test, na-prove, katulad nung sinabi nga kanina ni Pastora Sheik, na tayo'y dumadaan sa mga testing. Yung mga trials po, yung mga pinagdadaanan po natin, yung cross na yan, that is just a testing of our faith. Ito ay pagtetest lamang ng pananampalataya natin na kung kanino ka talagang nagtitiwala. Kanino ka talagang nagtitiwala? Sa trabaho mo? Sa pera mo sa bangko? O sa Diyos na nagkakaloob na nagsabing, I can supply all your needs according to His riches and glory through our Lord Jesus Christ. Kaya alam niyo po, hayaan po natin na sa ating pong buhay, no, yung oras ng time, yung time ng pagkakaloob natin, no, yung offering time, hayaan natin na ito ay maging isang testing time sa bawat isa. Hayaan natin na ito ay naroon na ginagawa natin dahil narinig natin ang sinabi ng ating Panginoon. Hindi yung nagbigay tayo, naglagay tayo sa envelope natin dahil gusto lang natin. Hayaan natin na naroon po na gawin natin to dahil narinig natin siya at nais nating sumunod sa Kanya. Amen? Alam niyo po, as a testimony, nung pong isang linggo kami nasa Mindoro, no? Meron po akong naroon na natanggap na blessing bago kami umalis. Ang sabi ko, ay, may baon ako. No? May baon ako. Although, kasama ko na si Bishop, no? Alam ko naman na hindi naman ako gagastos. Pero nung time na yon, nasabi ko sa sarili ko, may baon ako. At praise the Lord, pagkatapos po, no, nung nandun na po kami, nung time ng offering, biglang sinabi ng Lord sa akin, ibigay mo yan. Sinabi mo yan na baon mo. No? Kaya alam niyo po, dahil sabi nga po ay narinig ko ang kanyang salita, hindi po ako nagdalawang isip, yung sinabi kong baon ko o yung perang laman ng pitaka ko, hindi po naging masakit sa akin na ilagay lahat doon sa envelope. No? At pagkatapos po noon, alam niyo po, pagkatapos ng service, ay bigla pong may nag-love gift sa akin. No? Sabi ko, Lord, kabibigay ko lang, ibinalik niyo kaagad. Sabi ko talagang, we cannot outgive you. No? Hindi ka namin mahihigitan. At alam niyo po, after ng tanghalian, may service uli, no, sa isang lugar doon sa Bako. Pagdating doon sa Bako, nagsasabi na naman si Lord sa akin, yung love gift na natanggap mo, ilagay mo dyan sa offering dyan. No? Dahil siyempre, pagkilala mo ang Lord, lagi mo lang sasabihin, yes, Lord. Yes, Lord. Amen? Kaya sa umaga pong ito, nandoon po na hayaan natin, wag nating hayaan na yung offering time natin, kasi alam niyo po ba, every part of our service, ito po ay naroon na, sabi nga po, ay gawain ng pagpupuri at pagsamba sa Kanya. Yung awitin natin, no? Yung mga awitin na binibigay natin sa Kanya, it is part of our worship unto Him. Yung time na tayo ay nakikinig ng Kanyang salita, it is part of our worship unto Him. Even our offering time, it is part of our worship unto Him. Dito po sa oras na ito, this is the time na kung saan ang nais ng ating Panginoon, gagawin natin ito dahil nais mong sumunod sa Kanya. Gagawin natin to hindi dahil naroon na baka tayo ay masita, na hindi binibigay yung tithes mo, hindi binibigay yung offering mo. Gagawin mo to hindi dahil baka naroon na kung ano yung, habi nga hindi, mayroong ibang mga kaisipan, kundi gagawin natin to because we want to follow Him. Amen? We want to worship Him. At kung ito po ay nakatatak sa ating mga puso,
ang pagkakaloob ay isang bahagi ng pagpupuri at pagsunod sa Kanya. Alam niyo po, sa bahay pa lang, ihahanda na natin yung nais natin na ibigay sa Kanya ayon sa Kanyang kapahayagan sa atin. Hindi ayon sa ating kagustuhan, kundi ayon sa kapahayagan niya sa buhay ng bawat isa. Because we want to follow Him. Dahil nais natin na sundin siya. Amen po ba? Kaya sa umaga pong ito, tayo ay dumako sa isang gawain na kung saan isang paraan na patuloy natin siyang masusunod, maluluwalhati, masasamba, at madadakila. Yumuko tayong lahat at pumikit. Father God, salamat sapagkat patuloy niyong binubuksan ang aming mga puso't isipan sa mga kapahayagan na nais niyo na matanggap namin upang kami ay tunay na makusunod sa inyo. Sa umaga pong ito, sa amin pong pagkakaloob, continue to search our hearts. Kayo po nakakakilala, kayo po nakakasaliksik ng aming mga puso. Father, hayaan niyo po na itanim niyo sa puso't isipan ng bawat isa na kami po ay steward ng mga pagpapala na pinagkakatiwala niyo lang sa amin. At bilang mga steward, Panginoon, bilang mga tagapamahala, Panginoon, buksan niyo po ang aming puso't isipan. Tulungan niyo kami na marinig ka namin. Upang, Panginoon, anuman ang instruction niyo, anuman ang direction niyo, higit sa lahat sa larangan ng pagkakaloob, ay matanggap namin dahil nais naming sumunod sa inyo. Salamat sapagkat walang sino man na sumusunod sa inyo ang naroon na pinababayaan nyo. At higit sa lahat, hindi ka namin mahihigitan, Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, we want to follow you in our giving today. Bless your people, O God. Bless your people, O Lord. In the name of Jesus, we bless you and we praise you. We give you glory, we give you honor, we give you thanks. In Jesus' name, amen, amen, amen. Sa iyong pag-ibig, wagas at sukdulan, sa iyong biyaya at iyong kahabagan, sa lahat ng iyo, ang aking tugon katapatan. Sa patuloy mong pagtitiwala, kahit kapos ka alam at mahina, sa lahat ng ito, bangga
Sige po. Pagpe-pray po natin ang ating mga mother bago tayo dumako pa sa ibang gawain. Noong nakaraan po ay Mother's Day, ano? So ngayon po nating pagpe-pray ang ating mga mother. Kaya tinatawagan po natin ang lahat ng mga ina ng tahanan. Sige po, lahat ng mother. At meron din po tayong token ng ating church para sa mga ina ng tahanan. Sige. Lahat ng mga mother. Diyan muna kayo. Lahat ng mother dito po sa harap. Amen. Sige po. Babasahin ko lamang po ang sabi ng Kawikaan, chapter 31. Ayan. Ano po ang sabi rito ng ating Panginoon? Kawikaan, chapter 31, verse 10. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. No? Kaya mahirap daw po makakita ng isang mabuting asawa at kayo yon. Higit kayong mahalaga kaysa mamahaling alahas. No? Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang asawa habang sila'y nabubuhay. Pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Ayan, no? Wala siyang tigil sa paggawa. Hindi na halos nagpapahinga. Humahabi ng kanyang telang lino at lana. Kaya nga po, ang ina ng tahanan ay napakalaki po ang ginagampanan sa loob ng tahanan ng pamilya. At maging ang mga anak, nasa sinapupunan pa lamang ng tiyan ng ina, ang mga anak ay sobra ng ang pag-iingat at pag-aalaga hanggang iluwal. No? Kaya sobra at laki ang pagod at hirap ng mga ina ng tahanan. Kaya atin pong binibigyan ng parangal ang mga nanay. Sabi po ng verse 28, iginagalang siya ng kanyang mga anak. Kaya kailangan ng mga anak, igalang daw ang mga magulang at pinupuri ng kanyang kabiyak. Maraming babae na mabuti. Maraming babae na mabuting asawa. Ngunit sa kanila'y nakahihigit ka. Ibigay sa kanya ang lahat ng parangal, verse 31. Karapat dapat siya sa pagpuri ng bayan. Kaya sa oras na ito, sa ating pagsa-celebrate o pagpe-pray ng mga ina ng tahanan, nung nakaraan po, ito ay ginanap natin, ano? At dahil po katatapos lamang no anniversary natin nung May 7, ay naging busy po tayong lahat. So ngayon po, ipagpe-pray natin ang mga ina ng tahanan na sinasabi nating ilaw ng tahanan. Kaya ang bawat isa po ay umagri sa panalangin nating gagawin. Tuon nating lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, marami pong salamat. Hindi kayang tumbasan ang lahat ng pagod at hirap ng mga ina ng tahanan. Kinikilala po namin ang kanilang sakripisyo sa bawat mga anak at pagpapalaki nila sa mga ito at pag-aaruga at pagmamahal. Salamat po, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na tumawag at pumili sa bawat isa. Sa umaga pong ito, as I pray, Lord, upon them, may your favor, may your strength, may your grace and love be upon this mother, Panginoon. As I lay my hands upon them, Lord, I release your blessing, O God. I release, Lord, your grace, Lord, your mercy, in the name of Jesus. Panginoon, salamat sa iyong mayamang biyaya. Ikaw, O Diyos, ang tunay na Panginoon, nagbibigay ng kanilang lakas, sigla ng pangangatawan sa kanilang mga tungkuling ginampanan sa kanilang mga anak. Lord, marami pong salamat sa kabila ng pagod at hirap at kung minsan may mga struggle, may mga anak na hindi nakikinig sa kanila, O Diyos. Panginoon, patuloy mo silang i-comfort, patuloy mo po silang palakasin. Lord, salamat, O Diyos, sa kanila po mga ginagampanan sa trabaho araw-araw. Ikaw ang sumubaybay sa kanila. Ikaw, O Diyos, ang magbigay ng ibayong lakas sa kanilang mga buhay, Panginoon. Salamat, inaalaala namin ang araw ng mga ina ng tahanan na narito po sila upang
ilapit sa iyo, Panginoon, at muli po ninyong pasiglahin ang kanilang makatawang lupa na kuminsan ay nanghihina. Kaya, O Diyos, salamat. I release your favor and blessing and grace upon all this mother, O God, in the name of Jesus. Maging ang mga nasa kanilang mga tahanan, abutin mo sila, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kinikilala namin na ikaw ang Diyos ang tumawag at pumili sa bawat isa upang madama ang iyakap ng iyong pagmamahal. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen. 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 Okay, yung ating mga youth, Happy Mother's Day. Ayan, tanggapin nyo ang ating mga token. Diyan lamang muna po kayo. Ayan, mga mother, tanggapin nyo ang token ng ating church. Ayan, God bless you all. Happy Mother's Day. Amen. Amen. Picture na, pipicture na po. Balik po saglit. Ayan, balik saglit ang mga mother. Ayun, tingin po doon sa camera. Compress daw, compress. Compress pa daw. 1, 2, 3. Smile. Ayan. God bless you all. Amen. Sister Mariel, tawagin natin. Announcement. Dako lang po tayo sa ating announcement. Ayan, after the service po, lahat po ng pastors, leaders, and workers, meron po tayong meeting. And in-invite ko po ang bawat isa every Monday na manood po ng Speak Live sa ating Facebook page. 7 p.m. po yan. Ayun po, every Monday dito po natin mapapanood yung mga testimonies po ng ating mga kapatid, kung paano po sila binago, kung paano po nila nakilala ang Panginoon sa kanilang buhay. And next naman po ang ating tinig ng pag-aasa every Tuesday and Thursday ng 7 p.m. po yan. Mapapanood pa rin po natin sa ating Facebook page po. And next po, ang ating JPLU Leaders and Workers Spiritual Feeding. Every Tuesday po yan via Zoom po, 8 p.m. And next naman po yung ating mga discipleship trainings para sa kids kay Sister Clyde, ages 3 to 12. Every Monday po yan ng 6 p.m. Kay Sister Hailene, ages 13 to 21 ng Sunday ng 4 p.m. Young adult po kay Brother Shelem and Sister Iyay, ages 22 to 30 ng Thursdays 8:30 p.m. po. And adult women kay Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursdays at 8 p.m. Adult men kay Brother Rio naman po, ages 31 to 50, every Sunday ng 7 p.m. And senior adult po kay Rev Estela ng ages 51 and up, every Thursday ng 8 p.m. So kung meron pa pong mga hindi po nakaka-join dito, pwede nyo pong puntahan or pwede nyo po i-approach yung kung saan po kayo belong para maka-join po kayo sa mga discipleship trainings po. And next naman po yung ating mga online prayer gatherings. Sa Fathers po, every Monday to Saturday po yan ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. and Pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And last po, wag po natin kalimutang mag-like at mag-subscribe po sa ating social media accounts sa Facebook and sa YouTube po. And pwede rin po tayong mag-click po doon sa notification bell para every time po na magla-live po, mag-i-start na po yung service, nakikita po natin na nanonotify po tayo sa ating account. Yun lamang po. Amen. Dako naman po tayo sa ating mission offering po. Minsan pa po magbibigay ulit tayo sa ating Panginoon. Buksan po natin ang ating mga Bible sa Matthew chapter 28 verse 19. So sabi po dito, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So kung may mga Bible po kayo na may red lines po, ibig sabihin po nun, si Jesus po yung nagsasalita. And ganun po dito sa Matthew chapter 28 verse 19. So yung nagsasabi po dito na go is our Father, si Jesus po. And ang command niya po sa bawat isa is to make disciples. So katulad nga po ng theme po natin for this month, di ba po, expansion. So meron po tayong mga leaders from
from Bacoor na sinesend sa ibang lugar para mag-train ng mga iba naman pong leaders. So, ayun nga po, hindi naman po nagagawa po ng isang tao na mag-disciple ng isang araw lang, isang visitation lang. Di ba po, kailangan mag-follow up. Katulad po ng ginagawa ni Bishop sa ilan po nating mga leaders na talagang pinag-i-stay po sila ng isang buwan. Di ba po, minsan may 3 months pa. Ganun po yung ginagawa kasi kailangan pong tutukan ng mga taong yon. And yung mga pinapadala po doon, may mga times din po na may sinasacrifice sila. Yung work nila, yung kabuhayan na meron sila dito para lang i-obey yung will ng Panginoon. So wala pong ibang magsusupport sa kanila kundi si Lord. And ang Lord naman po, hindi naman po siya laging nagbabagsak lang po ng blessing, di ba po, sa bawat isa. Hindi lang po siya nagbabagsak ng blessing para masupport yung mga mission. But He is using each and every one of us na, ayun nga po, maging katuwang po tayo sa bawat mission na ginagawa ng church po natin. And sabi po dito, of all the nations. So hindi lamang po tayo nakakulong dito sa church, sa Bellezona or sa Bacoor. Sabi po dito, nations. So hindi lamang po tayo hinahayaan na isend ng Panginoon sa malalapit lang na lugar na to, but sa malalayong lugar po na, ayun nga po, kailangan nating maabot. And ayun nga po, katulad nga po ng nababanggit lagi, di ba po, hindi naman po tayo pwedeng maglakad na lang papuntang Alaminos, lumangoy papuntang Mindoro, di ba po, kailangan po natin ng pera. And ayun nga po, hindi din po tayo lahat tinawag maging missionaries. Pero lahat din po tayo ay tinawag para maging katuwang po sa bawat activity na meron tayo sa church. So kung tayo po, alam po natin sa sarili natin na hindi po tayo yung paa sa church na to, but we are the hands, let us give what we have to support po sa ating ministry, sa bawat mission na meron po ang church na to. And the Lord, truly, He will reward each and every one of us. Ayun nga po, hindi man po tayo nakakapunta, hindi man po tayo nakakapagsalita or nakakapag-disciple, but nagiging part po tayo by giving sa ating mga missions, by supporting sa ating mga activities ng church. Kaya po, let us pray. Yes, Heavenly Father, thank you, God, sa umaga pong ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa muli, O God, na yes, O God, pagpapaalala sa bawat isa, O God, that we have to take part, O God, sa expansion na ibibigay niyo po sa bawat isa, O God. Lord, give us a heart, O God, that is willing, O God, to obey you, O God, every time na isend niyo ang bawat isa, O God. And Lord, a heart that is willing to give, O God, and to support to your missions, Panginoon, to your will, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, sa bawat malilikom na pera sa umagang ito, Panginoon, sa blessing na to, Panginoon, maluwalhati ka at madakila, Panginoon. Use this blessing, Panginoon, to expand your territory, O God, to expand your glory, O God, sa mundong ito, Panginoon. Use each and every one of us, O God, for your glory alone, O God. Sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo sa presensya po ng ating Panginoon. At muli po nating awitan, pasalamatan ng ating Diyos sa umaga po ito. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Yeah.
Father, we just want to thank you for this wonderful day, O God, that again, we are able to give you, O God, our praises, O God, our adoration, our thanksgiving, O God, and glory to your name. Lord, thank you for the word that we have received today, Lord God. Let it be planted in our hearts, O God, and let it bear fruit in our lives. Lord, be with us all throughout this week, O God, in our studies, O God, in our work, in our businesses, in all affairs of our lives, O Lord. You alone, O God, be glorified. Receive all our highest worship, our thanksgiving, O God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You gave me love. I can see better days ahead. But then we'll dance again because this will be here to shine. Here tonight, let the nations sing. You gave me love. You gave me love. You gave me love. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin pagkat ikaw ay kapiling. So